everyone! Welcome to another vlog. So for today's video, i-share ko sa inyo kung paano ko ginawa yung sarili kong ring light. So yes, you heard me right. I made my own ring light. Bakit? Dahil mahal. Mahal ang ring light. As far as I know, ang ring light ay nag-range sa 1.5 pataas. Decide ako na gumawa na ng sarili kong ring light kasi una sa lahat, di ko naman talaga siya super kailangan. Hindi ko naman siya kailangan sa trabaho ko. Wala naman ako masyadong paggagamitan, kundi pag natripan ko lang na mag-pictures or mag-video. So, sa DIY ring light ko, I only needed 2 materials. So, first material na kailangan natin is ito. A circular fluorescent lamp. Nabili ko siya sa saan ba ito nabili? Sa may Ace Hardware. Actually, meron, ito yung itsura niya. So, meron na kami nito, yung mismong ano niya, saksakan. Eh, nagkataon, napundi. So, kailangan kong bumili ng bulb, ito mismo. So, itong bulb na to is, magkano ba siya? 119 pesos. So, like 120 almost. So, yun. Hindi ko na kailangan bumili nitong gitna. I think pag may kasamang ganito, yung mismong saksakan, parang ano yata, nasa 200 to 300. Ganon. Tapos, ang next na kailangan natin is ito. Yung ano siya, parang bukilya na mayroon na, parang siyang yung ano, yung lalagyan ng bulb na mayroon na siyang plug. Nabili ko naman to sa TV Mart for only 65 pesos. So, imagine, parang 300 kung kasama na yung mismong saksakan nito plus 65. So, yun. Magkano lang yun, diba? Less than 500 or 400 lang. So, yun. So, super dali lang ng instruction kung paano natin gagawin to. So, ang gagawin mo lang is kuhanin mo tong saksakan or yung pinaka ano ba tawag dito? Hindi ko lang tawag dito eh. Yung pinakasaksakan ng bulb. Tapos, saksak mo itong nasa likod. Tapos, ayun na yun. Sasaksak mo na lang siya sa ayan, saksak mo na lang siya and ilaw na siya. So, magte-take ako ng mga pictures or ng videos na gamit ko tong DIY ring light ko. Tingnan natin kung effect ba talaga. So, bali yan yung ginawa ko. Nagkaroon siya ng stand kasi meron akong tripod. Actually, for cellphone yan. Kinabit ko lang siya dyan sa likod. O, diba? Yasi. So, yan na yun. So, testingin naman natin siya pag mag-film or mag-take tayo ng photos. So, yung pag-setup ko ng video. So, yan yung ring light. Tapos, yung phone ko nilagay ko sa gitna. Tapos, ayan yung tripod. Kaya si Nanto, si Inday. So, ayun. Okay naman siya. Ayan, ganyan yung setup ko. Nakapatong lang siya sa tripod. Yung phone ko, ito. Video na naka-ring light. So, ayan. Diba? Bongga, parang naka-contact lens. Effect naman, diba? Diba? Magsuspend ka pa ba ng libo-libo para sa ring light kung hindi mo naman talaga siya kailangan by profession. So, kung hobby nyo lang na mag-pictures or mag-take ng video, so I think okay na rin siya, diba? So there you go. That's how I did my own DIY ring light.
I hope may natutunan kayo. Gagawin niyo yun. Again, safety first. And I hope nag-enjoy kayo sa video na to. Till next time. Bye! Ang puso mo, labis-labis ang iyong